beshies! Welcome na naman sa ating channel. And for today's vlog, gagawin natin is another makeup tutorial. So, this look is a peachy makeup look, guys. So, you can also wear this every day. So, if you want to know, guys, kung paano ko ginawa itong look na to, let's jump to the video. Just see those sleigh bells jingling, ring, ting-a-ting-a-ling. Okay guys, so as usual, gagamitin ko na naman tong Lux Organis Face Mist in Rose Water Glow. So, parang ito na rin yung magiging moisturizer ko guys. Hintayin lang natin siya guys at ma-absorb ng face ko. So, gagamitin ko na to guys na aking foundation again, yung Focal Lure na foundation. And, kukunin lang natin guys is konting amount lang ng foundation. Kasi, for everyday makeup look to guys. But, I highly suggest to you guys kung gusto nyo rin tong everyday makeup, gusto nyo rin tong maging everyday makeup look, gamit din kayo ng mga foundation na may SPF and also tinted sunscreen. Yun, yung mga ganun yung gamitin nyo guys. Para at least safe kayo sa sun. So, konti lang gagamitin ko guys. And sorry guys kung madalas nyo makita itong mga products na to sa aking video. Kasi tagtipid tayo ngayon guys. So, pwede kasi alam niyo naman ang pandemic nangyayari ngayon sa atin, so kailangan natin magtipid-tipid guys. Pwede na, tsaka okay rin to kasi at least masisimot na mo lahat ng product mo na hindi pa nagagamit or hindi pa nasisimot. So, let's go. Tignan na natin siya. So, meron ako dito guys, kasi baka mamaya sabihin nyo hindi ko linalaban yung sponge ko. So, meron ako dito. Meron ako dito, ito. Ito yung lagi kong ginagamit. So, makikita nyo, medyo madumi na siya. Madumi na yan guys. O, parang hindi madumi. Yan. Tapos, ito yung gagamitin natin for today. Ayan, tingnan nyo, diba? Ayan pa yung gagamit. So, ayan. Ito yung bago. Ito yung gagamitin natin. Kasi ito sobrang dumi na eh. Bakit parang mukhang mas malinis? So, hindi ayan, tingnan nyo, diba? Ayan, tapos, so, ayan. Sobrang dumi na siya. So, lalaban ko na siya. Wala lang guys. Nakasabihin niya, hindi ko din lalaban yung sponge ko. So, ano yun natin to? Blend na natin. Okay guys, so let's jump na sa concealer. So I'll be using this again, yung O2O na concealer in shade number 2. So, konti lang lalagay ko. Para ma-highlight lang siya guys. So, gagamitin ko itong aking eyebrow pencil na color hazel. Binigay lang sa akin ito ng co-workmates ko guys eh. Shade niya is hazel. Ito yung color guys. Ito kasi ganyan.
So, guys, gagamitin ko yan pang linis sa aking eyebrows. So, ang papang fill in ko dun sa eyebrows is itong Shawil two-way eyebrow tape. So, gagamitin ko dito is itong black. So, paghahaluin ko rin sila netong brown and black. Okay guys, so we will back to the concealer. Ayusin lang natin itong eyebrows kasi parang medyo makapal para sa akin. So, i-conceal lang natin guys, okay? Okay guys, so magko-continue na tayo sa powder. So, I'll be using this Daily Bench Daily Spell. So, this is a magic powder guys. And it shows here that this powder has a UV sunscreen and vitamin E. So, this shade is natural. Sa eyes. So, I'll be using this again, yung everlasting eyeshadow palette ng Focalure. And, let's see. Gagamitin natin shade dito is eto. Shade, name ng shade is The Palace. Gagamitin natin for eye. So, usually, okay guys, so let's put some eyeshadow. Ano ba tawag dito? Highlighter. Eyeshadow. So, let's put this one sa ating ating mahiwagang highlighter. Okay guys, so ito na. Ginagamit ko yung bronze sa face trio ng Everpelena pang nose contour. And sorry guys, di ko alam kung bakit nawala ng audio itong video na to. So ito nga guys, gagamitin again natin yung bronze ng face trio ng Everpelena. And maglalagay lang ako ng bronze para lang magkaroon ng shape yung face ko kasi as you can see guys, medyo tumataba na mi. So, lalagyan lang natin siya ng konti. So, ito guys, ginagamit ko again yung palette na ginamit ko rin sa same as sa eyes ko. And then yung shade is The Palace again. Same lang rin yung ginamit ko na eyeshadow para sa eyes ko. So, yan. Pinakita ko lang sa inyo guys na talagang linagyan ko siya kasi hindi ko talaga na-play yung vid. Hindi ko alam na hindi pala nagre-record. Nakapag-blush on na ako. So, ito na naman guys. I'm so sorry. Nakalimutan kong mag-eyeliner. So, yan. Gagawin ko yung eyeliner natin. And, simple lang yung gagawin ko guys. Walang wing kasi hindi pa ako masyado kagaling mag-eyeliner or hindi pa ako masyado marunong mag-eyeliner. Sorry, sa likod si Kuya Lee. Yum yum. So, ito guys, i-curl ko lang yung aking lash. And maglalagay tayo ng mascara.
So, ang gagamitin ko ditong mascara guys is from Maybelline. So, ito guys, babalik tayo again sa face trio ng Everbelena, and I'll be using yung highlighter dyan and put some highlighter on my face. So, lips na tayo guys. So, I'll be using this EB Advanced na matte nudes in shades Carmelo or Camelo. I'm not sure guys. So, yan yung shade niya. Nude siya. Ipapakita ko sa inyo dyan guys yung shade niya. Ayan. Yan yung shade niya guys.